Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Hi partner, kumusta ka? Ano ginagawa mo sa mga pagkakataong ito? Nagbibilang ng araw. 23 pa lang, no? Ang tagal pa ng araw ng sweldo. Grabe, ang laking issue talaga ng pera sa mga araw na lumilipas, no? Kaloka! Issue talaga natin yan. Hindi ko alam Sobra. talaga kung paano ako tatambling, paano ako maghuhubad para Totoo kumita yan. lang ng pera. Kaya nga alam mo, partner, hindi ko talaga i-judge yung mga biglang nagtinda, yung mga biglang nagbebenta na ng gamit, yung mga ganun. Meron ako isang kaibigan, kinumusta ko siya kasi yung kaibigan kong ito, partner, nagbo-ballroom sila. So, syempre, Uy. isa rin sa mga tinamaan, of course, partner, yung ballroom dancing industry. Kasi syempre, Oo, yung mga Zumba instructors natin. Correct. Diba? Although yung mga ibang mga Zumba instructors partner, at least yung Zumba partner, pwede siyang online eh. I mean, pwedeng gumawa ng video. Yung ballroom kasi parang kailangan talaga, necessary talaga dito yung may partner, necessary talaga yung may DI, yung mga ganon. So, kinamusta ko siya, sabi ko, kumusta sila? Tapos sabi niya, nakakalungkot kasi nga yung industriya ay patay. Sabi niya, karamihan nga dun sa mga kakilala ko mga DI, walang income. Kasi yun lang naman din yung alam nila talagang gawin, ganon. Tapos sabi nung kausap ko, ang awa nga ako dun sa isang DI nagbebenta na lang online. Tapos ako nag-react talaga ako bilang online seller din ako. Hindi mo napigilan ang emosyon mo. Hindi ko napigilan ang aking emosyon, 'di ba? Hindi, nakakaawa din naman talaga tayong lahat basically Kasi lahat tayo parang we had to give up something. So for others, they had to give up yung regular nilang whatever it is, yung capriccio or whatever. Yung iba, kailangan nilang i-let go yung kanilang yung kanilang pride partner na dati hindi naman ako magbebenta ng kahit ano, hindi ko yan kailangan gawin, 'di ba? So ni-let go nila. In a way talagang lahat tayo may parang kahit papaano masasabi mong siguro nga medyo kawawa na factor ganun. Pero yung pagkakasabi niya kasi ng kawawa naman siya, nag-online selling na lang. Yung pagkakasabi niya nun parang yung may hawang pang mamata, 'di ba? Para dating sa iyo ang impression mo doon, yung tawag dito, para minamaliit. Oo, yun, correct. May pangmamaliit na pagmamaliit, may pangmamata, 'di ba? Na parang nag-online selling na lang. Una, ang sinabi ko talaga sa kaibigan kong yun. Una, hinay-hinay ka lang, busi-busi na ka din, friend, kasi online seller na din ako. Sabi ko, bumisina ka naman. Huwag ka basta-bastang nagbibigay ng mga ganyang klaseng mga comments. Ako para sa akin, dapat ngayon medyo mas sensitibo lang tayo sa pagdating sa pagko-comment ng hindi maganda. Kasi malay mo yung may taong pwedeng posibleng tamaan Although, siguro, extra sensitive lang din talaga yung mga tao ngayon kasi heightened nga yung ating emosyon Parang, alam mo yun, parang feeling natin, kahit hindi naman tayo inaapi, parang feeling natin, api tayo, mga ganon. May mga ganon tayong feeling Sobrang sensitive po talaga. Actually, sensitive. typical Pinoy, sensitive. Correct, sa bagay. Marami sa atin ng balat sibuyas. Lalo pang pinalala nitong sitwasyon natin ngayon. Correct. So, extra sensitive tayo ngayon. Oo. Diba? So, yun na nga yung sabi ko sa kanya na parang, busi-busi na ka naman, friend. Sabi ko sa kanya. Pero, sabi ko sa kanya, pero buti na lang din, 'di ba? May ginagawa siya. Sabi ko, swerte mo nga hindi nabawasan yung sweldo mo, hindi mo kailangang mag-isip ng panibagong diskarte. Kumbaga, nangyari itong pandemic na ito na chill ka lang,
walang nangyari sa'yo. Kumbaga, baka nga napabuti pa kasi na-less yung gastos mo, yung mga ganun ba. Hindi lahat, sabi ko, friend, ganyan yung sitwasyon. May ibang mga tao na ang sitwasyon talaga nila ay malala, katulad yan, DI, na suddenly, wala nang kapartner na magsayaw. And hindi ko alam, partner, kung kahit na mabuhay na yung iba't ibang industriya, yung pagbo-ballroom, mabubuhay agad. Kasi syempre, partner, may close contact ito di ba? Isipin mo, tango, cha-cha. At saka yung mga tao, hindi mo na isipang mag-ballroom. Correct. Di ba? May iba po ng pagkakaabalahan yan. Tama. Survival, o kung makabalik man ng konti ang ekonomiya, sumigla-sigla ulit, hindi mo na isipang mag-ballroom tayo pare-pareho, di ba? Kung man, partner. Diba? Ayusin mo na lahat ng mga bayarin. Sa bagay. Sisettle mo na lahat yun. Kung man, partner, magbo-ballroom, hindi na yung regular na kunyari, nagbo-ballroom ka ng twice a week or thrice. Siguro dahil nga sa pandemic na ito, dahil syempre, tama ka, partner, survival na ito, siguro once na lang, once a year. Once a year. Hindi, diba? Parang, it won't be as often kasi medyo maharli ka din yan, ha? Magkano yung ginagastos every time may ballroom session. So, sabi ko talaga dun sa kaibigan kong yun, at least ikaw, wala nangyari sa'yo. May mga ibang tao na talagang nawala ng pangkabuhayan. And hindi mo sila masisisi kung bigla silang nag-isip mag-bake, nag-isip biglang magluto ng tapsilog at ibinenta. Parang kahit ang dami namin na nagbebenta ng laing, sumali pa din sa mga naman lalaing, di ba? Yung mga ganun ba, hindi mo sila masisisi. And in a way, mabibilib ka nga din sa kanila Kasi kung halimbawa partner, alam mo yon, may mga taong ma-pride ayaw nila magbenta. It's something that they won't do. But, bigla nilang nilunok, alam mo yun, bigla na lang nagbebenta na din, ganyan. Kasi baka nga naman makakuha ng chunk of earnings kahit papaano. Kasi kung hindi ka kakilos, wala ding mangyayari talaga sa'yo. Di nga. Diba? Totoo ka dyan. Kung tutusin talaga mga kaibigan, sobrang wag na tayong magulat kung kunyari yung kaibigan mong dating sobrang magpa-impress sa mga tao kasi buhay mayaman. Di ba? May mga ganun tayo dati normal pa. Tas parang gulat na gulat ka ngayon na sinasabi mo nagbebenta na lang online. Kung tutuusin na mas ma-impress nga tayo sa kanila, 'di ba? Ma-impress pa tayo sa kanila kasi sa ngayong panahon ng krisis humahanap sila ng paraan para mabuhay. 'Di ba? Sobrang saludo talaga tayo kahit anong yung mga kaibigan natin, yung mga kakilala natin na kahit ano na binebenta online. Ako sobrang saludo. Sabi ko nga yung talagang yung sibuyas mismo, partner, yung anong tawag dito yung binebenta niya, yung mga gamit na yung mga lumang gamit niya tapos binibenta niya na online. Hindi ko minamatan na naghihirap na siya. Hindi ganoon kasi gumagawa siya ng paraan para makasurvive. Kasi partner, kaya saludo tayo sa mga ganyang tao, madiskarte kasi sila. Yung mga nagbebenta bigla ng pre-love, yan yung mga na-realize din nila kasi this pandemic humbled all of us and made us realize a lot of things. And one of those realizations would be you don't really need all of these material things So, may mga bagay na pwede mo na talagang i-let go kasi malay mo, may ibang tao na nangangailangan dyan. And by letting go also, nakakapag-declutter ka. And bukod sa nakakapag-declutter, tas may ibang nangangailangan yan, kumita ka pa, di ba? Hindi nakakaawa ang tawag doon or hindi mo dapat matahin or sabihin na naghihirap. Kasi alam mo, sa totoo lang, posible na naman naghihirap Apakahirap talaga ng sitwasyon, partner. Nakita mo nga yung balita, yung sa may BF Homes, partner, yung Aguirre Avenue, talagang napakaraming SMEs na nandyan, partner. At diba? Pero nabalita sa news recently na ang daming nagsara dyan. Diba? So, kung yun lang din ang source mo of livelihood or income, diba? Talagang masasabi mong itong pandemic, ikinahirap mo talaga ng bongga, diba? So, marami ang naghirap, maraming sobrang affected. Kaya hindi natin talaga masisisi ang sino man. Tama. Diba? Kung papaano gumagawa ng paraan para kumita lang. Diba? Correct. Pero alam mo, baka naman wrong choice of word lang itong si Ateng na sinabi niyang lang. Oo nga, baka. Tutusin, wala naman pala talaga siyang intention na mga sensitive maliit lang ang dami ako. natin sinabi.
Tama ka, partner. Baka naman ako talaga ang sensitive. Uy, speaking of sensitive, partner, ha, nakakalurke. Ito pinag-usapan natin to kahapon sa FB Live natin. Kasi every MWF po, mga kabisyo, nag-FB Live po ang tambalan sa Love Radio Manila Facebook page, 9:30 a.m. So, bukod po sa nasa radyo po kami, di ba, nasa FB Live din po kami ng Love Radio Manila. So, ito yung pinag-usapan natin na kahapon, partner, sa FB Live. Gusto ko lang din i-share, speaking of na pag-usapan yung pagiging sensitive. Oo nga naman, tama ka naman. Baka naman yung pagkakasabi niya ng ano ba yung pagkakasabi, partner? Nagbebenta na lang selling. siya. Oo, nag-online selling na online. lang. Affected ako so much, partner, no? Ang dami ko sinabi. It took 6 minutes of our tambalan. Diba? Wala naman pala talagang intention. Maliit ang kapwa. Correct. Minsan, siguro kasi gusto ko lang i-share yung pagiging sobrang sensitive na mga tao. Kasi nung weekend, partner, nag-post ako sa TikTok. Para dun sa mga hindi napakinggan to sa aming Facebook Live kahapon. Nag-post ako sa TikTok ng short na quotation. Minsan kasi sa TikTok, partner, ayoko na sumabay sa mga sayo-sayo kasi hindi ko talaga kaya. so ang Aminin mo, ginagawa hindi na ko, kasi talaga bagay. Oo, hindi rin talaga bagay. Bukod sa hindi talaga kaya, pwedeng kayanin pero hindi talaga bagay. Well, bukod doon, partner, meron naman ako mga pwedeng gawin. Katulad ng mga one-liners, yung mga ganon. So, meron akong liner, partner, na sinabi doon. Di ba nauso yung face up? Nakita ko nga yung face up mo, ang ganda mo talaga doon. Sabi ko nga, nag-comment ako doon, sabi ko, hi crush. Diba? So hindi kami nalalayo ng itsura ni Joel Cruz, pareho kaming maganda doon. Ganda, isa yung diba? comment ng mga tao, Joel Cruz, ikaw ba yan? Tama. Ganon Ganda-gandahan, di ba? Ganda-gandahan. Hindi, pero ang daming ganon na para mga kaibigan natin, mga lalaki na of course, it's a challenge eh. And once a challenge starts, syempre, you join the bandwagon, di ba? So, meron akong sinabi dun sa TikTok, sabi ko doon, kunwari Facebook challenge, pero bakla naman talaga. Tapos tumawa ako with my Nicole Ayala signature laugh. Partner, joke yun, di ba? Parang, di ba joke yun? Parang, hindi ko ma actually, yung pina-edit ko yung dulo nun kasi tinatamad ako mag-edit. Sabi ko, friend, i-edit mo nga to. Yung friend na pinag-editan ko, alam kong Bex. So sabi ko sa kanya, edit mo nga to. Pero bago yan, sabi ko, can I have your opinion? Offensive ba to? Kasi ang pinaka-partner, ayoko talaga, yung makaka-offend ako na LGBTQ. Hindi ko talaga yan balak. Alam mo yun, hindi ko sila balak kalabanin kasi ako mismo, partner, ay miyembro niyan. Tandaan mo, ako yung kauna-unang baklang sumayaw sa ubando at nabuntis. Ako yon, 'di ba? Ako talaga ang patunay na mamshing na buntis dahil sumayaw sa ubando, 'di ba? So, ayoko silang kasi ang dami mong friends na mga Becky. Ang dami, partner. 'Di ba? Love them. I love them to the maximum level. Kung bibilangin nga talaga yung mga talagang parang tunay na kaibigan ko na nag-stick by my side, siguro mga 90% part ng LGBTQ. So, hindi ko sila intention of any sort to malign or whatever, ganyan. So, pinost ko. Okay, so may mga natawa, tapos madaming hindi, partner. Sabi ganun yung mga post. May problema ka sa bakla? Ano problema nyo? Parang ako nga, partner, sa totoo lang, I didn't have any plans of putting the post down. Kasi I wanted to prove a point na walang masamang sinabi. Nakakatawa nga in fact 'di ba? Kunyari face up challenge, pero bakla naman talaga. Anong problema doon? Actually, parang katulad 'yan, partner, nung ng yung tanda mo dati yung naging issue yung Yaya Meal. Na parang naging big deal yung Yaya Meal sa isang mamahalin na resort. Para sa akin, hindi siya dapat naging big deal kasi yung the fact na parang brand mo yung Yaya as mababa at ganun yung parang yun yung issue ko doon. So anyways, parang dapat maging issue doon yung mga nag-isip pa. Nag-iisip, diba? oo. Hindi yung gumawa nung Yaya Meal na yun. Correct, 'di ba? Kasi may problema na doon yung mga nag-isip, 'di ba? Yes. Bakit bibigyan ng ibang kahulugan Kaya nga, yung Yaya diba Meal? Bakit mo bibigyan ng
ibang kahulugan. Parang katulad yan ng driver's meal, yaya Student meal. CEO meal, student's meal, ganon. So, kapag ka parang issue sa'yo na yaya meal, tapos maayos naman yung pagkain, ibig sabihin, ikaw na mismo yung nagbababa o nagde-degrade doon sa taong yun. So, parang ganon lang din yun eh. Ganon lang din naman yung point ko. Parang, ba't kayo nagre-react? Anong problema sa sinabi ko? Hindi ba't kayo yung mas lalong nagpo-put down ng inyong mga sarili if you think about it? Kasi react kayo. So, anong mali? 'Di ba? Anong mali? So alam mo 'yon, partner. Actually, yun nga, wala akong balak ibabasa na yung post. Kaya lang kasi si TikTok, partner, it gives you notifs eh. Nagbibigay siya ng notif. In fact, dati, partner, may TikTok na ako dati nung bago siya nauso. Yung unang-una pa siya, bago siya, ngayon kasi pumatok na siya eh. Parang nung first run niya, hindi ganon. Ang na off lang ako dati, this is my opinion ha, is because every time, kahit naman di ko kilala, nino-notify ako na nag-post siya. Ano ngayon? Yun yung point ko dati. Kaya dinelete ko yung dati kong TikTok. Kahit may mga ilang followers na din yun. Tapos, nung nauso na siya ulit, ganyan. Tapos, nag-TikTok na ako ulit. Kasi mas masaya na siya ngayon. Iba na yung atake niya, ganon. Kaya lang, ang problem sa kanya, hindi ako marunong mag-off ng notifs or whatever. Or hindi ko lang siya in-explore. Hindi ako nagtanong. So, it appears on my phone. Ayoko yung So, nababasa mo siya? Oo, nababasa ko siya. Na parang, ngayon may problema ka ba sa LGBTQ? Utang na loob, wala akong problema sa inyo. Hello? Gusto niyo pakilala ko sa inyo lahat ng kaibigan ko, 90% bakla. Diba? Parang, okay lang ba kayong lahat? So, ang ginawa ko na lang party. Tsaka parang, yun yata yung pinakamarami kong comments na na hindi naman, parang, umabot siya ng mga 400 na comments. Alam mo, parang feeling ko, pag binasa ko siya isa-isa, sasakit lang yung ulo ko na hindi ko naman dapat paliwanag yung sarili ko, yung ganon. So, ang ginawa ko na, delete na lang. Sa bala kayo dyan, mag-away-away kayo dyan. Pakialam ko sa inyo. Pero yun nga parang kaya ko nakwento yung partner kasi sobrang sensitive ng mga tao. So tayo talaga mga Pinoy, sobra typical Pinoy, tayo, sensitive. O tingnan mo, kanya itong statement na to, actually pwedeng bigyan ng ibang kahulugan eh. Pag sinabi na, hindi naman to, wala namang sensitive, o diba? Yung pa lang, yung pag-react mo na yan, kahit sabihin mo hindi ka sensitive, diba? Kung paano ka nag-react sa isang statement ng tao, patunay na, na sensitive ka, diba? Yun yung sinasabi natin mga kaibigan. Wag nating sigurong laging wag natin, isa pa yun, bukod sa iwasan na pagiging balat sibuyas, wag nating laging binibigyan ng ibang kahulugan ang statement ng tao. Kasi posibleng hindi naman niya talaga intensyon, diba? Iba lang yung naging meaning nung binasa mo, iba lang yung meaning nung ininterpret mo na, diba? As a receiver. Sa bagay, alam mo partner, medyo natauhan din naman ako dun sa sinabi mo kanina, dun sa unang parte ng tambalan, nung niratrat ko yung friend ko, pero wala naman siyang ibig sabihin dun sa salitang lang. 'Di ba? Yung sinabi niya na nag-online selling na lang. 'Di ba? Maybe wala naman talaga siyang intention, sensitive lang din ako. So sige na nga, intindin ko na nga na lahat ng nairita dun sa post kong yun. Pero para sa kaligayahan ninyong lahat, dinelete ko na lang din kung offend kayo. Alam mo yung parang, Diyos ko, ano ba? Ang dami ng problema sa mundo, bawal mag-joke. Nakakaloka. Tapos alam mo yung parang, mabuti if it came from somebody na hindi naman talaga nagjo-joke everyday. Diba? Nakakaloka. Alam mo yung minsan, mga tao talaga, utang na loob, kakaloka talaga. Siguro wag po iwasan po nating mag-create lagi ng problem, di ba? Wag iwasan natin mag-create ng mga issues. Tama. Kasi negative yung effect kung ang intention, lalo na kung kilala mo yung tao, di ba? Ang pagkatao naman ng personality niya is talaga kunyari joker, tapos nagbigay siya ng ganung statement. So isipin natin nagjo-joke siya at hindi yung seryosong statement. Tapos papatulan natin, di ba? Gagawa natin ng problema, gagawa natin ng issue. Actually, partner, ang daming komedyanteng natitira sa ganyan eh. Tandaan mo, madami mga, halimbawa si Vice Ganda, a lot of times natitira siya sa mga
jokes na ginawa niya eh. Pero kasi 'di ba joker siya, tang na loob naman, huwag kayo sensitive. 'Di ba? Nagjo-joke yung tao, parang offend kayo agad, nakakaloka. Hindi ko lang kinakaya pa minsan. Yun na mahirap lalo na pag public figure ka, 'di ba? Pag yun nga Totoo. artista ka, may impluwensya kang tao, pag politician ka, 'di ba? Minsan yung mga politicians pag nagbigay sila ng mga speech nila. Oo, ng speech nila tapos nakuha yung dalawang salitang yun na feeling ng tao mali. Pero yung nagsalita wala naman talagang intensyon na Tama. 'di ba na masamain ang kung sino man. Kaya lang nakita ng mga tao, teka, ito gagawan ko to ng issue. Tapos kunyari, naging sensitive ako, naging balat sibuyas. Nakikitaan ng ibang angulo pagka ganon. So, Correct. hanggat maaari, iwasan po natin gawa ng problema ang isang bagay kung hindi naman natin mapapakinabangan. Tama. Relax lang Kung po di na, kayo. kung di naman natin pagkakakitaan, wag na lang, di ba? Oo, Wag na lang Alam gawing mo, issue. Perfect. Mm. Perfect talaga yung sinabi mong yan. Kung hindi mo rin lang naman yung pagkakitaan, wag na natin gawa ng issue. Ako, partner, yan talaga naisip ko eh. Hindi ko na pagkakitaan tong post na to eh. Ay, hindi ko hinangad na sumikat ng dahil sa yung may mga nairet at mga nagmasensitive na matao. Sabi ko, delete post. Tapos, di wala na ako. Tahimik ang buhay, di ba? Tahimik ang buhay, wala na ako no tips. Sabi ko, ikukwento ko lang to sa ere, tapos na to. Ay, nako kabisyo. Iwasan ang pagiging masyadong extra sensitive. Kung tama si Chuper, kung hindi mo pagkakitaan yan, wag mo nang gawin yan. Wag mo nang karirin yan. Ay, nako. Kung wala ka mapapala dyan, kung hindi mo mapapakinabangan, hindi wag ka mo nang patulan yan. Hindi ka makakabili ng isang tray ng itlog, ng prem, tsaka ng sardinas yan sa pagiging sensitive mong yan. Mamaya alas 9, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan kaya inyong pakaantabayanan. muli ako po si Nicole Leala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Always your number one. SM Radio Station.